What's up mga parekoy? Ngayon mga parekoy, may bago ko ituturo sa inyo na lumang kanta. Itong kantang to, kinanta to ng Parokya ni Edgar. At ang title nito ay HARANA. Okay? Simulan natin mga parekoy. Sa HARANA, very straightforward na naman yung structure ng kanta nila. So may intro, may verse, may chorus, tapos intro again, tapos second verse, tapos chorus, tapos yun na yung ending na yun. Okay. So, simulan natin to mga parekoy. So, dito sa kantang to, ang tuning natin ay standard tuning. E, A, D, G, B, E. Okay, no need for K po again dito. Ang chords ng intro niya ay G and C9. Okay, so parang ganito siya. Okay, yun ang intro niya. Pagdating natin sa verse, ang chords ng verse niya ay G, C9, B minor 7, E7 sustain, E7, A minor 7, B minor 7, A minor 7, D sustain, at D. Okay, so ano ang E7 sustain? Ang E7 sustain ay ganito ang form niya. Sa second fret, 5th string, second fret, 3rd string gamit ang ring finger nyo. Ang E7 naman, tatanggalin nyo lang tong ring finger nyo. Tapos, yung index nyo, ilalagay natin sa 1st fret, 3rd string. Yan. Tapos, ang A minor, 7 natin, ay para siyang A minor. Tatanggalin lang natin tong ring finger natin sa baba. Ayan. So, meron tayong D sustain. Ang D sustain natin mga parekoy ay ganito. Okay. So, second fret sa index nyo, sa 3rd string, tapos middle finger, 3rd fret, 2nd string, ulit. So, second fret sa index, 2nd fret, 3rd string, sa middle finger, 3rd fret, 2nd string, tapos ring finger, 3rd fret, 1st string. Okay. So, yun yung mga chords niya. Kung hindi kayo familiar dun sa mga nasabi kong chords. Okay. So, ganito siya. Sa first verse. Gusto pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba tong mukhang kwago? Kandara ba sa pagkanta at nasisintunado sa kaba? Meron pang dalang mga rosas, suot na may maong nakupas, at nariyan pa ang barkada, nakapurma nakabarong sa awiting daigpang may nuswan at singalo. Okay, so after nyan, chorus tayo mga parekoy. So, ang chorus niya ay
C major 7. Ang C major 7, para lang siyang C. Tatanggalin mo lang yung index mo. Tapos B minor 7. A minor 7. Tapos D. Tapos G. Tapos G7. Tapos balik tayo ng C major 7. B minor 7. A minor 7. D, E7 sustain, E7, A minor 7, tapos D. So para siyang ganito. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin kong ito. Sana'y maibigan mo, ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Intro. Tapos verse ulit tayo mga parekoy. After ng verse na yon, dediretso tayo ng chorus. And after ng chorus, hanggang sa end na yon, hanggang matapos yung kanta. So, mga parekoy, I hope na nagustuhan nyo yung tutorial natin ngayon mga parekoy. At nakatulong to para matugtog nyo ang harana ng Parokya ni Edgar. Isa yan sa mga sikat na mga kanta na laging tinutugtog kahit nung nasa high school pa ako. So, kung nagustuhan nyo yung version ng kanta natin na yan, huwag nyo kakalimutan na mag-comment below kung meron kayong mga tanong. At kung meron pa kayong mga request mga parekoy, huwag kayong mag-hesitate na mag-comment below. So, huwag nyo kakalimutan na mag-like, i-share yung video natin sa lahat ng mga katropa natin dyan mga parekoy, at mag-subscribe. O paano mga parekoy? Magkita-kits tayo ha! Next week!